Yabaak, urugyan tan, iwar mo tapigsam. Hanak nga pumatpatol tewan panunod na dimse. Baka may kulungak. Yeah! Awam, pambar mo lang. Tan, urugyan tan. Makapalpalang uitak mo kay. Yan. One time lang. Tumakder ka tanaw. Sige boy, pagbigyan mo. Eh na, minsan lang mate. Sa creperay. Madik nga orket pumatol tewan panunot na. Baka supay pakababain na. Kung si kadimse, wan planong tibuhay mo. Sakad da. Nakadipalusot mo. Sunrise, kay mau. Maminsan ko nung papuksit ka niyang agkapsut kan. Apa yun? Nakauna mo ng drisaw yun. Nakaisa mo tayo. Hindi mo gang-angis yun. Hoy Andres, sagilitan! Sorry ko. Kisa ma'am. Hindi matuturog ko. Manalpaak pa ito. Ping-ping ko. Iringan ka lang ko. Ari, nakadukan na. Kisa ba na to yay? Una nung natay kagamina, di ka tumagam nagangangis yun. Kisa ba na to yan? Tumiplatan. Naging mo sa turugag. Kasi ka nga itiplaka. Agda ka ta. Di ka pagpasalamat. Baka dandamat to nabagungot ka pa Bangungot nga bagbagam. Bayaro ti ka manahin. Numuwara mo ta. Malunglong tutak, di bala yun. Kinabayag kang malunglong tutay. Babungbungsot ka pa yan. Natanog simba ka, Mike. Yeah! Simsimba mo, tuwing simbang gabi lang. Kaso, din sina ni Mercedes ko. Nawala na gana sa simban. Awan ano kasta. Kasanong nga rin may kararang ng sinubyanan ka ni Mercedes, no, di ka magsimsimba. Ang pakain ko kan Mercedes yun. Kanya na natin ibakan Mukat naramanan, di ramanan na. Nga jay. Ana? Ulitin man yung bagam? Yung dakas na yung bagak. Okay lang mata jay. Okay. Okay, si Sabang, alwadang tabi nagsasaom. Sara itak tang iwa mo. Sa baling tong hindi pampanunot yung Andres. Api gayam nakarobot ka. Kinapana mo nagsimba. Makalpasan kayo ng nyala, dapat nagsimba ka, tapos migsa ka ulit. Ewan nga Andres, nakatungtong mo ni bakay. Madipay. Di ko naman tatay, kung pakialam mo kini Mercedes, ang damagang man nakatungtong mo ni bakay. Ni bakay kalatan na katungtungan. Andres, no pala bagbagay sa una ata, tanuglatan. Oh no! Pala bagbag nga ibagbagam. Babalagbag. Ngaratan na sige mga rawad, no kayam. Apay papanam. Apay, natay pagtungtungtungan nyo. Ate na danugan na kakanaw. Kung mating bagbagak paspasaw ka man Siya agpaspasaw, nagkapuag simbahan din siya, madyak kahit agpasaw. mating bagak siyay. Agulbud ka man. Sorry ko. Isa man na kayo uyong ka tatay, tatasuna madim kaya. Patunayan mo na uyong ka. Apay, anati problema may kanya dimse. Ang kami nga anwin na. Kasi kama kamain, nagaw mo ni Mercedes na. Tuloy, kaungot na kating tao na Katungtungin ngamin nga nalaing ni Mercedes tahan nga pagkaskastaan. Yeah! Papakawan, naramanamon, kanyam latan. O magahang pakailam mo, napay nga rita makaungit ka pa lang. Supay Nagadot nga babae, di ka pa nagsapol ti ko Upa, tasawao mo. Panyaak, kawitan. Woy, kasla kakawitan nga madinamog manada. Ulitin man tambang bak, baka di mamuno ka sa makawangay. Oh no! Ana, pwede ka makasaw. Mabutang ka lang gayam ka. Hey! Sunrise, mumbat ka, pasubsubang ka. Agtal na ka man, naging uuyong ka man. Tatay. Tatay ka pa yaw, nakaduka nagsakita. Kita ka magtugo ka mo lagay, maging uuyong ka. La, sige, sumuko ka. Okay sa ba, maging uuyong ka. Timpalagayan katapat mo, talnakan. Nauyong ko lang gaming kay gaming duwa kayo kay. No kayaw, may sa lang. Lumaban na talaga. Kisa barat to nag-uuyong ay. Boy, sika mo nang mangpatol to yan. Tatay na kay Dakata, sinipapo na kay. Gay, patulan mo. Baka masyakti mangpatol ta ka, baka di mapigilan sarili. Yabaak, urugyan tan, iwar mo tapigsam.
Hana nga pumatpatol tewan panunot na dimse. Baka may kulungak. Awam, pambar mo lang. Tan, huwag yan, tan. Makapalpalang uitak mo kahit. Yan. One time lang. Tumakder ka tanaw. Sige boy, pagbigyan mo. Maminsan lang mate. Sa crepery. Madik norket pumatol tewan panunot na baka supay pakababain ak. No si kadimse ewan planong ti buhay mo sakad da. Nakado palusot mo. Sunrise, kay mau. Maminsan ko nung papuksit ka niya, agkapsut kan. Ay na dimsay, kapag simbaan. Sa kamuriyo lang po, patol ka niyam. Saus, para sa lang ti palusot. Maputing ka lang gamin eh. Mabuting bagbagam. Tito na nga lalaki, lumablaban ti parehas. Anang daldalin ti gulaw. Nakadoon mo na bak, tiplangin kang tupay. Sige man nga rod, tiplakin aman. Oh, itawang ka na sa siting na pitarupanan. Madain, kundit ko lang nga papakatawak lang. Di ba, kakadwa tayaw? Sige! Tatay, naguyong ka. Pilit mo ti kay mo, kay pilit ko mi ti kay ko tata. Gay. Nila ka dito yun, hindi ka lang makangawin. Kakadwa tayo mo ng bayagan, di ba? Ma'am, kita pa lang ato pungdol na Andres. Kuin tayo ko, no mano ti bayadan mi kanyam, no mano ti madamage mi. Hindi ka lang nasali kanya. Kung aging uuyong lang, may. Weh! Ikasanong rodmet no si kami taging uuyong, yung paypaysun may. Ay, madiyatan. Amok to galiyaw, taragay maloyaw. Ang magayam sa kasakasta. Kagawin din, baka may pakul ko pa kanya matol. Ay, talaga agawdak. Amok to galiyaw kahit, matikig dalawang isip kahit. Napanood ko kuham dita, kagawin na. Ang pagdakta na ipegit kamot baka mapangga ka man, makangot kang tumanon. Nayato. Kumita ka pa lang. O, Timsay. Sumalunog simba ka mo, na may katungot mo. Juan Andres, dinminggo kag simban. Madilang simbang gabi. Boy, tapag na, maramid. Magla matol. Diyan eh. Tan? Hey, taktakya man eh. Kamu manak eh. Kaya mo pagdalo sa ato. Makinis eh. Ano boy? Nagkinis ulit yung nagkintamati ka din naman. Pinaglamin tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mayat nga pangikat ti ko ata, ito mangkin nga grasa. Magaling mo na julugan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingay. Nay, Mayat ah. Alam na nagdalos sa kadena na may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Nagtaros ka pa iso nay. Pati kanina motor ato. Kanyak ah. Ito motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagtaros mo agad yung sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ha. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung makita mo lang yung sa kadagrasa na ha. Kita man. Pag-agatakan ngayon kasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalik na gurdura kami sa lang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga rata, gamitin mo di ka din ha. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan, dalos ni. nagkinis na rin na eh.